naman ang tanan diri, ha? Nagatulo na magkita sinyo sa pila ko mga kambano sa Ilonggo, na pulo. Yari, bukata na sa mga tulog sa inyo. Sanglit kay Christmas na sa kong unahaw na ito nalay. Christmas ako. Okay, Christmas song. Yari ko dito ang atong tugang. Sa puso ka
pagsinada sa mga katrawan. Sari-sari ang ating mabatian. May hinulog, may hinulog sa kapistisa. Pagdating sa lingganay sa sukahan, napapagpulat ang ngayong higit magdalintang. Nahilap nila ang kaalawan sa manunod sa kalibutan. May mga langit mga pasti, nagpapahal ng mga isyari. Kasi puno sa kalibutan pag-ikuan, sangat nauhan sa mahal na diwa. Di mo naman mangkalado, naging ka sa sinulang kalituman. Maghulog-hulog ka sa pagkinasan, parang igulang sa pero talaga. Sa ulo ko na tunang Pasko, kakatawag naman sa mahal na diwa. May mga laughter at mga Christmas tree, nagatuhaw lang ang mundo. Di mo naman mangkaraan, palagi ko man balaglagan. Sana man kita katinghalian, maging tulad sa sinulang kalituman. Maghulog-hulog ka sa pagkinasada, parang itulang sa pero talaga. Sa ulo ko na tunang Pasko, kakatawag naman sa mahal na diwa. Sa ulo ko na tunang Pasko, kakatawag naman sa mahal na diwa. Okay, ito na. Nauna natin yung bumada dulo sa inyo. Bilang pamasko sa mga bahanono. Yan tuloy ang mga bahanono. Ginatulog kita ito, no? Ginashout-out na kung dira sa Florida, si Ma'am Mary Rigobarno ng Subukan sa New York, si Ma'am Emilien Pedregosa sa mga kanay Ma'am Dima Moneda at sa kay Ma'am Health Francis yung apo lang sa inyo. Napiragit doon sa atong pinalanggangan. Nag-support mo diri sa ato si Dr. Eduardo Rivera Mayara sa Canada. So, no, mayong apo lang o kung mayong gapilang na kasi. Okay, no? At least kita mo po na yun. May siguro na buksan na ang pila. Shout out again sa ato mga kaututo. Shout out simula kay Ronelo Carabalye. Ano gibon? Amo mo Carabelli? Ay double L. Carabelli. Simula malita ko lagi ako nakikinig sa mga kanta mo hanggang ngayon. God bless you, Tay Pirot. Tamalya. Shout out sa nagrantaw subong. Comment na humuhaw mag-request Okay na. Paano na? Ay, shout out ulit din ano, sana mayroong hapon ng ulit din ano sa lingkuan, ano. Madaming salamat no, sa inyong pag-abibila sa among sa pag-abibila. Belated happy birthday lang sa kay ang Nong Romulo. Ano ba ito man? Ipata ko sa apelido. Magwate. Nalipat ako mga comment. Kaya sila ko mga okay na. Yari naman. Isa kambano. Isa kambano.
Panyo sa Himaya. Ayaw kapag-ibig tanong sa buhay sana magdaig hanggang daw mabugat kahiran sa panyo ng Himaya at buong kabuhaw amat-amat nga madula. Makita ko ikaw nga nag-ailiw ikaw inakulimpi ang atong kurasyon di ko mahal sa kabukalimon magtulog sa ino nga nag-apilis mo. Magmumay kita pagkatutuban paghihirap manay siwalay katapusan gusto pagkapos mo ang mangintalasan sa matutog na gugma nga huwarang kung manugit man ang ato nga trahedya sa likod mo lang ako hanggang magsuporta magpangalat na sa akong magpagsurta akong nasaluhan kung ano man nga problema. Kung makita ko ikaw nga nag-ailibon daw ginakuyati ang akong kurasyon di ko maantos sa kabukalimon magtulog sa imo nga nag-apisyon. Magmumay kita katutuban maghihirap manay siwalay katapusan gusto pagkapos mo mangintalaksan sa matutog na gugma nga huwarang kung nanugit man ang magkabot at trahedya sa likod mo lang ako nga hanggang magsuturla hindi lang magpamalahat sa akong magsusurba akong nasaluhan kung ano nga problema. Akong nasaluhan kung ano nga problema. Okay, ano yun to? Bahan naman mga nagtigulo. Panyo sa Himaya. Biar tugit-tugit naman tayo ginapangabalik sa mga senior citizen ng mga bote bahan ng mga nagtigulo. Salamat
sa gobyerno. Sa mga katauhan na nag-iisa, kayang siguro ipisin ka ang mga gagawin. Bayaran ng asukura, bayaran ng asukura, isa ang gobyerno. Sa mga pinahangalan mo, sa mga pinahangalan mo, mga piyan-piyan. Mga suyo, mga tulos, di makagulang sa pag-asa. Kayang atong gobyerno may pagkabalata. O kanilang pangamuyo sa mahal na diwa, na magpadayon na hindi magkutat ang pagkakasya. Salamat sa tangan sa taga-asikaso, sa bilis na bulyutin at sa taga-munisipyo. Natuloy na bagay ang inyong proposisyo. Ang sinusiso, tadaang hanap sa harap ng tulis ko. Sa mga gusto ko gawin, kakatilig ko lang. Isang ay lalapiso, dapat pura-pura. Sa mga pinahangalan, sa mga pinahangalan na kapihiyan-hiyan. Mga sinyo, mga tulis, di magtulak sa pag-asa. Kaya natin, gobyerno may pagkabalata. Gandang sa pangamuyo sa mahal na diwa, babae ang magpadadayo na hindi lang mangungkat ang pagkakasang kasya. Salamat sa taga-asikas. Sa uwi na bagay ang inyong pagpusiso.
napagay ang iyong pagsisisi. Salamat, salamat sa pag-aasikaso. Salamat gid sa gobyerno. Okay na? Hindi ba pagbuwa na natin na ano no? Ano dito? Ang microphone. Hello. Huwag natin may nag-shoutout, di ba tay? So gusto magpa-shoutout kag mag-request, comment lang ah. Yun na. Mga tatlo lang kantay. Okay, ayan ito yung balon ng nasang bagay ng tendo.
sa ilalim ang pinagdalahay na mapaglalim ang pagkakahuli sa pusay nakita sa lalayong naibig maitapos sa may kahulusa sa dugo may ulas sa puso may isang kasilat na tapos sa ako sa masayang pagmalayo mga walay pahayo walang muloy kumahal tinugin sa atong sa lulan sa mga ay nagbubuka Isang may pag-ilatid, hindi ako
Okay lang. Wala sa akin. Oras. Dili lang na kita kutok sa aton sa kasunod naman ng kung yung nawas. Okay, maraming salamat. May ako Timing man nga nagpa-request ng Mylene Prologo kang uhaw tapos na ayos timing yung kanta mo to tayo. Tayo okay na?